Nagtatagabo po kami, nagtatagabo. O yan na. Matagabo kami, matagabo. Kailan gunot kita. Ay, hindi sa balyo. Ako na muna. Di po ako magunot ha. Dakol-dakol digdian ka na. Yan po ang tawag sa amin, tagabo. Ano ang tawag sa inyo? This is Eros Vlog. 15 taon na sa YouTube. Good morning, it's Tuesday, December 10, 2024. And after the rain, ito na sila. Teeming with water. Ayan, thank you Lord po. Sa isang araw na sure lang. Maganda na panahon. Time to broadcast seeds again. Doon po sa gitna na pala yan. Sa may Isla Noa. Here's what I'm talking about. Ito na po ang prepare namin na seeds ng rice. Ayun na sila. Tama. Bubuhagagin pa to. Tingnan natin. Bubuhagagin. Para daw madali ang mag-broadcast. Yan po para sa 1 hectare na palayan. Yan po ang i-broadcast o ipapatiprak sa lupa na sinasaka ni Chanel. So mamaya po yan. Around 8:50 na po. Pagkatapos ng pagluto natin, eto naman, asikasuhin natin yung sa palay. Ilang days na ngayon? 4 days na ba? Ito po ang molluscicide. Molluscicide siya para sa kohol. Yan o. Kasi kapag marami na ang kohol, hindi na po siya beneficial sa pananim. Talagang very harmful na siya. Ito naman po ang sapalan nyo. Imimix natin dyan ang molluscicide. Yan po ang tawag. Kasi mollusk yung
golden kohol. Brief background lang po ng golden kohol. Dito talaga sa amin, inano yan kumbaga air distribution yan po. Kasi hinilikopter siya. So napalitan tuloy yung beneficial na natural snail natin. Kasi galing yan sa Europa. Dati delicacy yan doon. Yan, ihalo na natin yung parang fruity yung ng amoy niya. Pero harmful siya sa mollusk Yun ang tatargetin natin kasi grabe yung yan imimiss natin kasi yung kutsara, yung plastic spoon na nabali. Ganyan na po ang kulay niya, orange. Lagyan pa natin, in-spray na kasi ito 3 cm na yung yung tubo ng palay. Kaya kung hindi mo, parang plastic balloon yung amoy, kung hindi mo lalagyan ito, tatargetin mo sila, ay lugi yung magsasaka. Kaya tingnan na natin, simulan na natin doon sa palayan. Ayan, nandito na ako sa farm. Itong sa medyo matubig ang lalagyan natin. Ganito lang po yun. Parang sarap to. Yung mga ino-offer naman ng government na intervention, mas lalong nagpalala sa gastusin ng magsasaka. Yung pag-eradicate ng golden kohol. Dati kasi akala nila beneficial. Meron na tayong kohol noon Kaso gusto pa nila yung imported. So parang kapritsyo lang yan Sa panahon po yan ng Marcos era. Ayan ito yung mga maliliit. Grabe. Imbis na wala na problema yan ang magsasaka, antayin na lang ang pag-grow nito. Yan. Lalagyan pa natin ng molluscicide. Ganyan, sa matubig na parte. Diyan naglilitawan yung mga golden kohol. Ganyan, 2 hektare ito. Lalagyan ko ng ganyan na mixture. Yung sapal na may molluscicide. Umuwi si Manoy Boy. Bakit kaya? So ganyan lang po ang ganap habang hinihintay natin na mag-grow ito for the next 3 months. So ngayon December, January, February, mga March ang anihan dito. Summer na. So yan po ang update natin dito sa farm. Dami. Ganyan lang pag may time. Yan. Sunod naman na i-spray dito yung sa mga damo, yung herbicide. Meron sana beneficial na yung kohol. Ay yung tabagwang, yung spiral snail bagay yan. Spiral cone snail. Kaso hindi na natin napakinabangan. Dati lumalaki dito ang mga tabagwang, yung tawag namin. Pero ngayon hindi na. So yan lang po ang update natin. I hope na nagkaroon kayo ng dagdag kaalaman. Molluscicide pagkatapos ng rice broadcasting o pag patiprak sa Bicol. Ito naman ang ating atupag. Titingnan natin yung iba't ibang lots ng rice. Yung batang. Tawag sa Tagalog. Ayan. Ha? Yung mga nasira po ng coal, kinain. Yan. Yan ang inaano namin, nilalagyan uli ng palay. Yan.
Ang dami pa mga kohol dito. Ayan o. Ito po talaga yung golden kohol. Siyang pumalit doon sa natural naming kohol. Wala nang makain na kohol. Pero sa nabwa, tiga ano ba ganyan na, pigtuturong din ang kohol. Ibigay din ng barbecue. Yun po sa ano, sa nabwa. Kasi delikado. Ganyan lang. Baka matumba. Okay na sila. Lilipat na tayo doon sa medyo ano. Doon po sa kabila. Diyan o, meron pa. Yung daanan ng tubig, yun talaga ang kinuhol. No magkaroon ng, ano ba yun? Shoreline. Yung pagsasama daw ng mainit at malamig na hangin na nakakabuo ng ulan. Ang dami pang ulan ngayong December. Yan, yung mga ulap, mga kaulapan. Medyo maputik na yung ano ko, yung sako dito. Kaya tigil ko na to. Concentrate na tayo sa pagkuha ng mga dalugi. Ito po ang dalugi na hindi nalulugi. Yung palay. Ganyan po ang ano. Sunod naman itong gagawin ay yung pag-spray sa mga damo. Herbicide. Herbicide na naman siya. Ganyan lang ang buhay sa palayan. Ayan. Hindi mo alam kung aasenso ka o malulugi palagi. Pag-aani ka.